Meron akong hindi nagustuhan dito guys. Unang-una, yung lakas ng microphone niya tapos yung tunog ng microphone niya. Eto, pakinggan nyo. Parang may tunog na sumasabay na hindi maganda. Patayin ko yung inverter, baka yung inverter naman. Hindi talaga maganda yung output ng tunog niya. Kaya sa video na to, gagawa natin ang paraan para mas mapaganda siya. Okay? Simulan na natin. This video is sponsored by JLC PCB, the #1 and leading PCB manufacturer for as low as $2 only. Try the awesome service of JLC PCB by building your design and projects using easy EDA and convert your projects into Gerber file and download the file. After building your file, go to their website JLC PCB. The link of JLC PCB website is in the description box. After you log in JLC PCB website, order your PCB by uploading your Gerber file. After that, see how much you pay, fill up your delivery information, and that's all. So easy. Ang kailangan ko lang kunin dito guys ay itong foam. Siyempre yung microphone na yan. Tapos itong cable. Ito. Ewan siguro kung magagamit pa ito. Pero siguro tingnan natin kung ano pwede natin gawin dito. Hindi na. Kasi hindi maganda yung tunog yan. Ang ginagamit ko lang kasi guys na microphone tuwing nagbablog ako ay ito. Kung hindi naman yung microphone ng cellphone. Pero mas malakas kasi ito. Pero tingnan natin kung ano yung mas maganda gamit itong microphone na to. Ang gagamitin kong diagram guys ay yung diagram na ginawa ni Great Scott. Meron lang akong binago konti. Ito. Kung gusto nyo, di-copyain nyo na lang. Screenshot ninyo. Okay. Upgrade lang guys para magamit ko naman yung binili kong V8. Sayang naman. Okay, check muna natin kung ano yung pwede nating baguhin sa loob niya. I-check up natin yung kanyang condenser kung maganda ba o hindi. Okay, walang laman, empty. Sa mga nakabili ng ganito, mas maganda yung may presyo na guys para kahit paano yung condenser niya na microphone ay maganda. Ito guys, yan lang yung laman. Okay, ito yung upgrade natin. Para kahit papano, kahit malayo yung microphone, kahit papano ma-receive niya yung boses. Ang magagamit natin sa project na to, isang 18650 PCB at IC na 4558D 22 picofarad, 104, dalawang 10K, 1 mega ohms, 100 ohms switch.
Okay, i-compare natin sa dating ginagamit ko guys, tapos itong bago ngayon. Mas mabigat na siya ngayon. Ayan. Makalikot. Okay. Then, on natin. Layo natin para mas magandang laban. Okay, what's up? Makalikot. Ayan, mas malakas na siya ngayon guys. Ngayon, subukan naman natin sa camera. Sa ginagamit kong camera ito ngayon. Ganito siya guys kung walang microphone. Bali, microphone dito, nandito pa lang yung maliit. Tapos, nandito pa yung isa. Di pa siya naka-plug in. Ito naman ang lakas ng kanyang microphone guys. Nakalagay na yung microphone na maliit. Bali, itong malaki. Hindi pa rin. Ganito siya guys. Okay. Ganito siya guys kalakas. At least kahit papaano mayroon ng mas maganda yung tunog niya. Dati kasi hindi ko gusto yung flashback. Hindi talaga maganda yung End of flashback. Okay, ayan Boom. Ang problema lang kasi guys ay napipick up niya yung tunog ng electric fan sa labas. Kaya papatayin ko sandali and then subukan natin. Okay, yung ibon na lang na tumutunog sa labas ang maingay. Susubukan natin ngayon sa labas, sa gilid ng dagat. Tingnan natin kung maganda yung kanyang tunog, kung kuha ba kahit malayo. Okay, eto guys, without microphone. Ngayon lalagyan natin ng microphone na ganito. Tingnan natin kung gaano kalakas. Ito ang pick up ng external microphone na maliit. Okay, pag malayo. Okay, nakalagay na yung DIY na microphone. Then subukan natin yung distance. Okay, dito naman kung naririnig pa. Sagad natin. Okay. Alam nyo guys, para kung siraulo dito. Sino naman gagamit ng microphone dito sa labas ng ganito na malaki? Pang lang to, pang studio. Pero sinubukan ko lang guys kung gaano kalakas, kung gaano kaingay. Kasi nare-receive niya dito yung mga alon. Tunog ng alon. Okay, paalam guys. At kita-kita ulit tayo next na video ni Juan Dilasag. Ingat-ingat kayo guys. Wow. Bye-bye muna.